Si Coach kasi, he's not just a content creator. Talagang mentor siya. Pinaglalaanan niya ng oras lahat ng videos niya. Not for him, not to get subscribers, pero para matuto tayo, para maging profitable tayo kagaya niya. Sobrang amazing lang kasi konti lang yung taong gano'n na hindi madamot, na hindi niya sasadilinin kung paano siya mag-earn ng pera. Si Coach kasi mas gusto niya pang i-share yung blessings niya. Nag-decide ako i-PM ko kayo, nag-enroll po ako sa inyo sa beginner class. Ginawa ko po talaga everyday, 3 to 4 videos ko sa YouTube ang pinapanood ko. Tapos nilanood ko pa talaga lahat. Magpahinga ka. Hindi tatakbo yung market, hindi mauubos yung trade setup na yan. Find that bread and butter setup. Vulnerability in trading is our most accurate measurement of trading quotient. You have yet to see your success. You have yet to see your millions. Andiyan dyan na. Are you going to give up today? Or are you going to use the word not yet? Hi, I'm Sheila and I'm an OFW from Thailand. I can't remember exactly how I discovered Coach Miranda's channel, but I've been a subscriber since June. I didn't really have a trading system before, and since I have a day job, pag sumisilip ako sa charts tapos may mga lumilipad na coins, papasukin ko agad siya with high leverage. Minsan nananalo, pero pag natatalo, ubos lahat. So, nag-binge watch ako ng video si Coach and then enrolled sa beginner's class. One of the most aha moments for me is yung fib talaga. Ang galing ng pagka-explain ni Coach sa kanya, tapos super powerful and amazing niya for bounce, breakout, breakdown, at saka mga untog na areas. So, after the class, Superman syndrome nga, ang hirap niyang i-control. So, tuloy-tuloy pa din ako. Until one day, I've decided na this has to stop. So, I stopped, took a break, reflect, and continue on watching the life of Coach. So, nag-announce si Coach about the mentoring session, and then I decided to give it another try. Naglagay ako ng certain amount of money and told myself na, okay, this is what I'm willing to lose. So, it's either i-superman ko siya or pag-aralan ko ng mabuti yung system para mapalaki ko siya. Then, nag-start ang mentoring session ko with Sir Luke. First, tinulungan niya ako kung anong trade setups works best for me. And then, inaral ko siya. Throughout the sessions, I kept on asking questions and ginaid niya talaga ako and showed me my blind spots. So, I'm not that confident yet. Kakabawi ko lang sa losses ko, but soon I will be profitable too. What made Coach Miranda stand out and different from others, beside him teaching us technical and fundamental analysis, I can feel how he really cares and wants us to learn. More on his culture of malasakit and ang pag-real talk niya lagi sa atin. So, don't give up and invest on knowledge. Continue watching the videos of Coach and his life at ang number one and most important talaga is discipline.
I would like to take this opportunity to thank Coach Miranda Miner, Sir Luke, and to the other mentors. Just keep on learning, and I love you 3,000, Miranda. Alright. Magandang gabi sa inyong lahat. Medyo maaga-aga tayo today, guys, no? Kasi I need to drive to Pampanga maya-maya, no? So medyo mapapaaga po tayo today. But before we officially start, gusto ko lang pong batiin ang mga bagong members ng ating Global Miranda Minor Group in YouTube. Lahat po ng mga naka-green na pangalan, si Damask, si Jillian, Tiny Whale, si Phil Kevin, Renalyn, si Clark, si Zerep, Brian, si Brian Perez, si Jeff, hirap ng pangalan ni Brian, si Andy, Charlene, hello, Khaled, kamusta? Kian Chumike, hey Kian, kamusta na? Sino pa ba? J Fox, Brian, dahil message ni Brian. Charlene, thank you. Si Ephraim, thank you. Si Liz, yan, marami pang iba, no? So si Furley Lagwitan, maraming salamat sa mga bagong members, ha? At all of you, hello, no? At sa mga moderators po natin, Betlords Gaming, hello. Michael John Pahe, hello sa mga bagong members. Si Jeff, yan. Hey Jeff, kamusta? Lahat po ng bagong members na may pangalang green ang kanilang pangalan. Si Choco Mertz, ayan, si Andias, and hello. Gamitin niyo yung mga icons na yan, ha? Alright, si J Fox, hello. Rayjan Galarita, yan. Edwin Lewis, hello. Sino pa yung mga naka-green? Si Clyde. Hey Clyde, kamusta? Okay, guys, ang ating topic for today is Bitcoin hits 50,000. Ito ba ay bullseye na or meron tayong kailangang makita? I will be charting maya-maya sa inyo. We will be doing we will be zooming out and I will chart the market for you. Abangan nyo yan para makita ninyo ano ba yung mga senyales, no, na ang Bitcoin is potentially tataas na purely from a TA perspective, no, or technical analysis perspective. Thank you din kay Winey Lausu, kay ETC Plus, kay Aldrin Fernandez. Hello sa inyo lahat, no. Si Ray, kamusta na Ray? Nasaan na yung kasama natin kanina? Kausap niya kanina si Ray, no, nagpa-mentor, no. Si Harold, no? Nandiyan ba si Harold? Anyways. Yan si Harold, yun. Yan, yung dalawang yan, kausap ko yan kanina. Mga lamang lang ako ng isang paligo, mga gandang lalaki din to mga to, no? Anyways, so our topic for today is a Bitcoin trajectory, no, this coming Christmas, no. At I would like to give you some insights. Ano ba yung perspective o lente, no, ng mga technical experts or traders para at least alam niyo hindi lang yung point of view ko pati point of view ng other traders, no. Importante 'yan kasi nga at the end of the day, sinasabi ko to ng mga nakakaraan na ang isang chart pwede mong i-interpret yan in 5 different ways, no. So ako gusto ko marinig ninyo yung perspective ko bilang isang coach ninyo at yung perspective ng ibang traders, no, ng actually mga kilalang traders that are in the commercial side of trading, no. Yan. All right, before we further move on, I would just like to obviously say yung araw-araw nating sinasabi dito simula po nung nakaraan linggo, ang ating pong panata sa inyo, no. Miranda Minor, gusto kong disiplinahin ka, pagalitan ka, sermonan ka, kulitin ka, at hindi po ako mapapagod gabi-gabi na magpaalala sa iyo dahil na mahal kita dahil alam kong, ito na, i-claim mo to ngayon na to, yayaman ka, uunlad ka, matututo ka, at makakasabay ka. Tiyaga lang, papasaan ba you will become profitable too? Or you are already profitable. Diba? Alright, from yours truly, Coach Miranda Minor. Yan. And of course, i-remind ko lang kayo, no, ang ating pong guest this coming Friday is people from Soul Chicks. Alam mo, nakita mo ba yung Twitter post ni Lisa Soberano? Ha? No, I don't think we will have Lisa as a guest, pero meron kaming nilalakad na guest, no, sana umattend, no. Artista po ito, sana umattend this coming Friday. But
more than that, no, gusto kong talakayin natin this coming Friday, ano ba yung tokenomics o yung tokenomiya, if you will, no, ng soul chicks? Ba't pinag-uusapan, ba't may mga artista yan, no? At kung ano-ano pa. Alright? And then, on December 18, guest po natin si Dan Bauer. Siya po ang CEO ng Crypto Island. Naku, napakagandang linggo naman ito. Punong-puno yung linggo natin, no, ng napakaraming mga guests. So maraming salamat at maagang pamasko natin yan sa inyo. No? At syempre, binabati ko din yung mga panalo, yung mga winner ng ating $100 na papremyo, no, during the December 11 Saturday guest ni Emerson Lee, ang Chief Brand Officer ng BingX. No, yung mga nanalo, linawin ko lang, no? Dennis, si Martin, si Maynard, si George, si Manilenial, si Zeke Boy, si Loki. No, mga nanalo yan nung napili, no? Napili. Tapos si JC De Vera yung raffle, si EJ tsaka si Rech. Nanalo tigo $100. Congratulations sa inyo. Alam ko, nabigay na ninyo kay Ira yung user IDs ninyo. Antayin na lang po ninyo. Give us 48 hours. We will set expectations kung kailan. We will forward the UIDs to BingX for them to credit the award already. So congratulations to all of you. Okay? And of course, reminder ulit, if you lost in a trade, you are better. Huwag mong isipin talo ka. Because kung yung iba, they're starting from a scratch, ikaw, you are starting from an experience. Ang mahalagang gawin mo, journal mo yan, at I'm sure if you learn on that mistake, you will earn on future trades avoiding that mistake. Okay? Next, ito na. Salamat again sa marketing team, no? Ikaw ba, type number 1, meron ka na bang kaibigang Maricon? Ha? May kaibigan ka na bang Maricon sa trading? Sino ba yung Maricon na yan? Yan daw yung Mari, may confirmation candle na ba yan? O, meron ka na bang Maricon na kaibigan? O kung meron na, edi type number 1, ha? Thank you, Ira and Erin, mga tatalino to mga marketing ladies natin. You know? And of course, malapit na po. Ayan, malapit na po, no, ang ating face reveal. Antayin mo na yan. I-share nyo na kasi yung ano natin, yung ating YouTube channel para mag 50 mil na agad. Para face reveal na. Alright, I'm also excited. Pero may mga pinagpakitaan na ako ng mukha. Kanina, yung mga mentees natin. So, salamat. Salamat sa mga nakausap ko kanina, no? Sa kanina sa mentoring, no? Thank you for your feedback kay Sandy, kay Harold, tsaka kay Rayjan. Maraming salamat sa inyo. Okay? Alright. And of course, kung ikaw ay nag-e-enroll, mas pinadali na po namin ang enrollment process. Hindi mo na kailangan mag-screenshot ng inyong agreement form. I-click na lang po ninyo na I have fully read yung nasa Google form. Okay na po yan. No? Bilang pagtulong po natin sa inyo yan. And then, ito, nabasa ko na to kahapon. Maraming salamat sa inyo. Pero, i-highlight ko lang, natutuwa ako kanina, no? Ang dami mga participant natin. No? We have so many participants kanina. Type number 1 kung nag-participate ka doon sa ating Twitter pop quiz. No? Twitter pop quiz, ha? Marami sa inyo nag-participate. Natutuwa ako dyan. Ayan, no? Sabi natin dito, yung unang-unang quiz natin. Oh, bakit nagkaroon ng price correction ang mana sa 3.61? Oh, type number 1 kung nag-participate ka dyan, ha? Okay? Yan. So, pop quiz. Bakit nagkaroon ng correction sa mana price? What is the driver? Yan. Ayan yung 618. Pop quiz number 2. Saan naman ang potential bounce ng retracement na yan? Sabi natin 3.36. No? Kung ito man ay hindi magbabounce dyan, doon kayo sa oras titingin. At pangatlo, itong question natin kanina, no? Ito, ano ba ang pinagkaiba ng dalawa, no? Parehas merong bounce, parehas nagkaroon ng bounce, parehas may confirmation candle, parehas may MACD confirmation. Pero, bakit yung isa nag-17%, yung isa 9% lang? Ang sagot dyan, syempre alam na ng community, no? Volume. Volume yan. So with that said, maraming nakakuha, pero umamin ka, ang realization mo,
Di ba? Umamin ka, ang realization mo, 100% tama ka sa Twitter quiz ni Coach today. Pero yung actual trading time, nahihirapan ka na i-execute. You know? Totoo yan. Maraming ganyan sa inyo. Alam nyo tama yung technical analysis ninyo. No? Alam nyo tama. Pero hindi nyo ini-execute. The regular or the most common problem of a trader is, alam mo kung paano tumingin ng charts, hindi mo in-execute. Diba? Hindi mo in-execute na, tinumo itong mga pangalan na to, si Boyet, si Lorenzo, si JC, si Emeline, si Christopher, si Net, si Dusty, si Angsi, si Eser, si Recar, Irene, hindi ko alam basahin pangalan nito, ano ba ito? Kalimutan ko pangalan. Sige, sabihin mo na sa ano pangalan, hindi ko alam basahin to. Yan, si Ralph, si Nox, si TJ Rosal, si Ren, si JC, si Laila, si Summer, si Joms, Raymond, for Tweetus, no? Si Soul Girl, huwag mo kasing Englishin guys, mayroon mag-English. I am Clarice, yan, Kiel, Jeffrey, ang dami nag-comment. Diba? Ibig sabihin, pag ganun na ganun ka, magko-comment ka, ang dami nag-comment eh. And ako, I admire your humility and accountability, no? Kasi hindi naman lahat aamin na hindi sila ganyan. O ikaw umamin ka, alam mo sa sarili mo na mali mo yun. And I admire you for that. You know and you are aware of your weakness. Diba? So congratulations. Alam mo, learning starts eh. Learning starts on your failure. And if you know already, where is your area of opportunity, then I'm sure you can work on that together. No? So yan, natutuwa tayo dyan at itutuloy-tuloy natin yan. Type number 1 kung gusto mong ituloy-tuloy natin. Okay? Kung gusto mong ituloy-tuloy natin itong Twitter quiz na ito. No, bakit? Bakit? Kasi sa totoo lang guys, ito bibigyan kita ng bibigyan kita ng comparison. Kunwari, isa kang coach ng isang boxing team, no? Tapos ang tao mo, dalawang tao mo. Si Nieto nung bata pa siya, bago-baguhan amateur pa lang. Tapos si Pacquiao nung kasagsagan nung panalo niya, no, nung 2007, no? Yung kasagsagan ng panalo niya 2007, 2009, no? Siyempre sobrang galing ni Pacquiao nung kabataan niya, 'di ba? Nung wala pa siyang 40, no? Napakagaling ng taong 'to, no? Meron kang dalawang klaseng tao. Meron kang Pacquiao, no? Meron kang Pacquiao tapos hawak mo siya, no? Yung galing ng Pacquiao noong 2009 nung ninockout niya si Miguel Cotto. 'Di ba? Na technical knockout. 'Di ba? Well, marami pa siyang pwedeng laban na talagang magagandang knockout, pero sabihin mo na talagang meron kang knockout na panalo. 'Di ba? So sino ipapasok mo doon? Sino lalagay mo doon? Yung Nieto na bago o yung Pacquiao na kainitan niya? 'Di ba? Syempre, ilalagay mo yung Pacquiao. 'Di ba? Ilalagay mo yung tama. 'Di ba? The problem is, minsan tayo o kadalasan tayo, if we are stressed, pag stress tayo, ang nilalabas natin yung Nieto. Ilalabas natin yun. Hindi mo ilalabas yung Pacquiao kung kailan sa kailangan. Hindi mo siya ilalabas. Ilalabas mo yung Nieto on the last 2 minutes or on that particular game. Ganyan tayo as a trader eh. I mean, alam natin ang sagot. When we are rational, alam natin yung sagot. But kapag nandiyan na and we're very, very stressed, nawawala tayo sa sarili natin. Pinapasok natin yung mga amateur. We're not using the professional. Hindi mo pinapasok yung mga professional. Pinapasok mo yung mga midget, yung mga amateur. And wag mong isipin na nag-iisa ka dahil ito pa nga lang sa survey ko eh. Sa survey ko pa lang eh, ang dami na. Ang dami na po.
na nagko-comment. Ito, isa pa to, nagpa-survey ako kanina. Ito, nasaan na ba yung pop quiz ko dito? Teka lang, hanapin ko. Sabi ko dun sa, ito, sorry, sa profits pala yan. So ito, so sabi ko kanina, doon sa yan, alam na alam ninyo eh. 38 yung tamang sagot. Lahat alam ninyo yung sagot pag pop quiz. Pero pag realization na, 28 na sumagot, 24 nag-retweet, 198 ang nag-like, maraming, hindi ka nag-iisa guys, maraming tulad mo na alam nyong tama yung TA ninyo, pero pag nag-execute na, hindi nyo ma-execute. Bakit? Let me tell you the answer I'll be very honest with you. Ang sagot dyan, kailangan mo ng experience. Kailangan mo ng experience. You need to trade that. Punta ka sa virtual trades, ilagay mo doon yung mga TAs mo. Diba? Yung iba nga sa inyo, mini-message ako Coach, alam mo, kinikilig ako pag parehas tayo ng charting. Parang ang galing-galing ko na. No? Ang dami yung nag-message sa akin ganyan. Sabi niyo, Coach, parang, alam mo yung charts mo, it validates that I'm on the right track. Hindi pwedeng magaling ka lang sa chart. Kailangan magaling ka din mag-execute. Hindi ka naman charting artist. You are a trader. Diba? You're a trader. So anyways, yun, ang ating topic for today, na-share ko lang yan, kasi nga natutuwa tayo. No? Anyways, before ko pumunta sa topic, share ko lang to guys. Meron tayong refresher class on December 17. Kung intermediate student ka ng batch 15 and below, umattend ka sa refresher natin. Kailangan mo to. Malaking tulong sa'yo to. Napakalaking tulong sa inyo yan. Attenan mo yan. For only 700 pesos. No? So, I will not discuss this anymore. Discuss ko na to kahapon, but I will repeat this tomorrow na lang. Kasi kailangan ko i-discuss yung topic natin. Ito, ano ba yung laman ng refresher course? Yan, ituturo natin dyan, ano ba yung trading personality? Kasi baka sinasabi ni Miranda Miner, oy, mag-zoom out ka, oy, mag-zoom out ka, oy, mag-zoom out ka. Hindi ka makapag-zoom out. I will tell you why in the course. I will tell you and I will give you recommendation kung paano mo ka makakapag-zoom out. Kasi merong 16 personality ang isang trader. 16 yan. Tapos, malalaman mo kung ano yung personality ko dyan sa 16 personality na yan. Tapos, I will teach you Scalping 2.0, Portfolio Management, medyo maduguto, tapos Anatomy Review tayo. December 16, 2 p.m. to 8 p.m. on Thursday. Yan. All right. So let's go with our topic. No? What should you consider during this Christmas? Bitcoin hits 50,000. Is it a bull sign? No? Yan. So let's all review ano ba yung mga perspective ng mga traders ngayon. No? So basahin natin ito. Yan. So Bitcoin has recovered most of its losses in the past week and rose back to 50,000 on Sunday. The rebound followed 2 days after S&P 500 closed at a level close to its all-time high level. So nag-recover yung market. Ang inisip ng market, tataas ang inflation or inflation. Ang inisip, ang reaksyon ng market, hindi naging negative. May mga naging negative na mindset, no? Totoo lang. Pero may mga traders na alam kasi nila yung value ng hedging. Kumbaga, tinatago mo sa isang magandang asset yung pera mo para lumaban sa inflation. May mga ganong mindset. Pero yung mga retailer na hindi alam, nako, madali na FOMO at nagpapanik. No? Nagbebenta at nagbebenta. Anyways, yan. So nakalagay dito, trading volume across major exchanges remained low, far from the high level a week ago when the oldest cryptocurrency tumbled down to 42,000 on December 4. No? The subdued trading, listen to this very carefully. The trading volume indicates that the price recovery will be less sustainable, meaning it remains uncertain where Bitcoin is headed once market open in Asia. No? So anong sinasabi ko sa inyo lagi? Mag-aabang kayo ng alas 9 hanggang alas 11 ng umaga sa Pilipinas. That is when the Asian market is opening.
follow the sun model. Kapag ang Asian market naging negative yan, pagbukas kinabukasan ng market, gabi na sa Pinas, umaga na sa US, sometimes the US market follows. Follow the sun model. No? Follow the sun model. Kung bumagsak man yung Asia, Europe will follow and then US will follow. So minsan magandang tingnan mo din paano magko-close ang Asian market ng hapon. Alas 4, alas 3 ng hapon sa Pilipinas. Para alam mo ano ang mangyayari kinagabihan. Mapapansin mo yan. Pag tungtong ng alas 4, alas 3, tataas ang volume. Alas 5, alas 6, medyo magme-mellow down yan. Alas 7, alas 8, magtataas ulit yan. No? Sorry, alas 8 hanggang alas 11 ng gabi. Tapos, tataas ulit siya ng alas 3 ng umaga. No? Sa Pilipinas. Kasi that's following the market opening and closing. Di ba? So yan, nire-reinforce ulit niya. Okay, what else? The US market rallied on Friday as the inflation reading was not as high as many investors anticipated. Interesting. Open natin ito. Hindi daw mataas, hindi ini-expect nila. Ito nakalagay dito. S&P rises to record despite inflation fears. Posts best week since February. Aba. Wala silang pakialam kahit almost 4 na dekadang pinakamataas ang inflasyon. Nakatulong. No? Because tumulong, medyo konting umangat si Bitcoin. Inflation, sabi ko sa inyo, mag-antay kayo, di ba? Ng Friday last week, sabi ko, you need to wait and see what is the market reaction. Huwag kang mauna. The market can prove you wrong. O, nasabi dito, yung core CPI, di ba, is 4.9% from a year ago. You know? In line with the estimate. Sabi ko rin sa inyo nakakaraan yan. 6.7 is the overall CPI. The core CPI should be around 4 to 5%. Tama yung sinabi rin sa inyo na nakakaraang araw. No? So, ibig sabihin nito, the market didn't necessarily react negatively, which is good. No? Good yan. At least, nag-isip yung market. Sinasabi niya, siguro, inisip ng market na, sige, okay, hindi kami magpapanik, wala siguro. Tsaka alam niyo ba guys, another news by the way, naglabas na ang isang pharmaceutical firm, hindi ko lang i-confirm kung sino, naglabas sila ng announcement that boosters, listen to this, the booster can fight Omicron. So because of that, stock market started to go back on track. Okay, they went back on track already. Anyways, let's go back to the news. So yun, no? So, let's move on. Not this one. May isa pa akong babasahin dito. Let me read one more. Just give me a second. CoinDesk. Boy, Bitcoin. Let me just try to open that. Just give me a second. Okay. Alright, ito basahin na. Maganda tong news na to, no? The consumer price index surged 6.8% in November, but traders may hold off. Listen to this very carefully, Traders may hold off on investing in risky assets for the rest of the year. I will repeat. CPI pumalo ng 6.8% this November, pero traders may hold off investing in risky assets for the rest of the year. Okay, Bitcoin price swung from gains to losses and back gains on Friday after inflation report showed consumer prices rose to the fastest pace at 39 years. No, the market fluctuations left Bitcoin on track for its 4th straight weekly decline, and the forecast of $100,000 by year end, or even a return to the last month's all-time high of $69,000 are now looking far less likely. Okay.
Crypto traders have been waiting for the release of the consumer price index because, listen to this listen to this, sabi ko sa inyo mag-antay kayo ng Friday. Anong sabi ng news na to? Because many investors see Bitcoin as a potential hedge against inflation. Ano nangyari? Humataw ng 6.8 in 12 months. The highest was 1982 at 6.9. Okay? So I was telling you many times, wait. Okay. Pagkalabas, humataw ng 50 mil, but quickly ceded, to red as analysts leapt to the logical conclusion. Listen to this very carefully. It's very important. They made the conclusion that the high inflation rate might provide ample motivation for the Federal Reserve to decide to accelerate the withdrawal of monetary stimulus at its meeting next week. If the financial market grow nervous, the Fed may have an aggressive tightening cycle, and the first thing that can get sold is your top performing asset. That would be crypto for many traders. Ulitin natin. Kapag ang merkado natakot, okay, the Federal Reserve may have an aggressive tightening cycle. Ibig sabihin, they will hold off. They will make sure that the policies are strictly enforced in terms of interest rates. And they may raise that. At the first thing gets sold is your top performing asset. Baka ilabas ng mga hedge fund and capital fund companies, so to speak, yung kanilang mga pinaka-risky assets. By later in the day, though Bitcoin had turned up along with trad markets, okay, as traders noted the inflation number wasn't as high enough as warned. So what am I trying to say here? Okay. It goes through without saying, I will reinforce this, I want you guys to stay defensive. Ano ba naman yan? Coach, ilan linggo na tayo naka-defensive. O sige, bahala ka sa buhay mo. Labas mo lahat ng pera mo, wala akong pakialam. Go ahead. Basta ako, sinabihan na kita. This is not the time to become very risky. Not the time of the year to become overly aggressive. Yes, December last year was an ultimate hurrah of bullishness. This year is not the time to become very aggressive. Ito na sinasabi ko na sa inyo. No? And negative 5% in meme coins, but stay strategic and only trade your grade A trades. Tapos, you can increase your NFTs, it's okay. And then benchmark capital fund companies 40% in 5 years compounded annual growth rate. Okay? Annual growth rate. So we need to become very defensive. No? Hindi lang po ako nagsasabi niyan, ha? The other market analysts, ang sinasabi po nila, the other market analysts are saying, okay, ito yung rason kung bakit, no? Sabi nila, yung high inflation rate may give the Federal Reserve a motivation to decide to accelerate, tanggalin, di ba sabi ko sa inyo, they will taper down the stimulus. Di ba? Alam naman natin yan, sinasabi ko sa inyo yan. Pag nawala ang stimulus, liliit yung pera in circulation, the economy will go slower. Kailangan mo ng stimulus para umikot yung spending ng pera para gumastos yung mga tao. 'Di ba? So pag tinanggal mo yung stimulus na yun, wala nang bibili ng mga extra purchases because meron silang pera from the government. And that's what I call qualitative easing, QE. 'Di ba? The government is printing money. Sulat nyo to, qualitative easing, QE, the process of the government printing money. Qualitative easing. Yan. They are increasing the money supply. Yun ang ibig sabihin nun. Okay? So qualitative easing is a monetary policy whereby a central bank
purchases determined amounts of global banks to inject money into the economy to expand economic activity. They're going to inject money to the government, to the economy. Maglalagay sila ng pera. Di ba? Lalagay sila ng pera. And then that's gonna be their stimulus, no, to the economy. No? That's qualitative easing. Okay? So now alam mo na yan. So ngayon, sabi ko sa inyo, we need to become very, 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 very defensive. Because sinasabi rin ng other people, baka gawin ng federal market, they will accelerate the withdrawal of the stimulus. Pabibilisin pa nila. Ha? At ang pwedeng mangyari as per this particular interview, Edward Moya, Senior Market Analyst of a foreign exchange brokerage, OAN, sabi niya, pag nangyari ito, pwedeng i-withdraw ng mga hedge fund companies yung pinaka-top performing assets nila, take profit na. They're gonna be doing take profit na. And that's gonna be your crypto. Para okay na sila. Kung ako bilang isang long-term hodler, take profit ko na yan. Para meron na akong bangka, meron na akong nabuong profit for the year. So, bilang retailer tayo, pag nag-withdrawhan niya mga yan, ano mangyayari? Siyempre, kung ikaw nasa taas ka, may ipit ka. No? So again, sabi ko sa inyo, reboot at defensive market strategy tayo, defensive wallet management tayo. Okay, yun ang ating perspective on the month of December. December can be very aggressive. Meron pang panahon. We can be very, very bullish on our price prediction. Pero sabi ko nga po sa inyo, we need tayo bilang isang retailer, ito na po yung trabaho ko sa inyo. Ako na po yung maghahanap ng paraan para malaman nyo to. I will be the one to tell you ano yung nangyayari on a macroeconomic perspective. Diba? Kasi meron na siyang karugtong eh. Hindi na siya nakahiwalay eh. Meron ng effect yung macroeconomy sa takbo ng coins natin. So hanggat hindi ko nakikita na merong potential, I will never tell you to become aggressive. Okay, let's do this. Ano naman ang sinasabi? Ano naman ang sinasabi ng ating technical charting? Let's go to Bitcoin right now. No? Let's go to Bitcoin, pero let's go to the 1 hour, to the 1 day. Okay. Okay, meron pala ako dito. Okay, never mind. Okay, so take a look at this very, very carefully, ha? Okay, take a look at this. So tatanggalin ko na itong mga MACDs and RSIs muna. Pero ito yung magiging basehan mo. I want you to look at this very, very carefully, ha? Okay. Alright. So technically, there was a little bit of a trend resistance breakdown, breakout here at konting umangat tong candle na to. But by theory of confirmation candle, wala pa pong confirmation yan. Kaya technically nakita mo yung candle na sumunod on a day candle bumaba pa din, nagkaroon ng oras dyan, But if you're going to think about ano ba yung potential na price para makita talaga natin that Bitcoin can already have a significant jump, ano ba yung presyo kung saan tayo ay confident na pwede nang umakyat yung presyo sa mas mataas na presyo, ito po yung inaantay natin dyan. We need to wait for this trend resistance breakout to happen. Okay? Kailangan ito, mabasag ito. This one needs to be broken by the price. It looks like nagkaroon lang ng konting pag-bounce. Pwede mo rin gamitin tong area na to, this one. You can also use this one. You can also use that one as your potential trend resistance breakout. No? And then, kailangan mo na lang ng confirmation candle and MACD confirmation dyan. No? Kasi yung iba dyan, prison candle pa din. You can also use that. No? But for me, para sa akin, ang pinaka price natin para mapatunayan natin that the price have already recovered is on this price area. And if you think about it, if you get the 618 of this price, ito po ay hahalik sa price na to. At the 52,799 price is my projection. Kailangan po bumasag yan sa price na yan. Kailangan bumasag sa 52,799 yung presyo at mag-open yung market 2 days above. Dapat dalawang kandila mas mataas dyan.
That's the only time that I will tell you it's okay already to become aggressive. From a TA perspective ha, from a TA perspective yan. No? Ngayon, at this particular time on a day candle, you will notice that the candle is actually trying to carry on, tutuloy-tuloy, paakyat. Ngayon, ito yung babantayin mo sa ilalim. Babantayin mo tong area na to. No, baka bumasag yan dyan. Ha? Babantayan mo yan. You need to be very, very mindful of that because pwede niyang basagin yung price na yan at magkaroon ng confirmation candle dyan. Aantayin mo yan. Ngayon, itong price na to, itong area na to, yung aantayin mo din kasi nga, meron kang sort of a sideways trend no sa Bitcoin ngayon, which means that the market, iniisip niya, ano bang gagawin ko? Mag-aantay ba ako ng defensive ba ako? Ano bang gagawin ko dito? Diba? That's what the market is doing. That's what the market is doing right now. Nag-aantayan tayo. 'Di ba? We're not pulling out our resources, nag-aantay tayo. Ano ba yung kailangan kong gawin? Should I put out my money? Ano ba yung sinasabi ng mga investors ngayon? O teka lang. 'Di ba? Sabi dito, yan, no? Ano sabi dito? Teka lang. Ito, trading volume across major exchanges remained low, far from the high level a week ago when the cryptocurrency tumbled to 42,000. The subdued trading volume indicates that the price recovery will be less sustainable, meaning it remains uncertain where Bitcoin is headed. No? True enough, sabi ng market, hindi ko nga alam saan pupunta to. Up, down, up, down, up, down. So anong pinakamagandang gawin? Mag-antay tayo ng trend resistance breakout sa taas. Antayin na natin itong mabasag. Yun yung pinakamagandang paraan na gagawin natin dito. Pag ito nabasag, hindi maganda. Maganda, nabasag niya yan. Meron tayong trend dito, no? So, antayin po natin ito. Iniisip ko, nako, sana talaga mag-bounce ito, no? Kasi mukhang bababa. Pag dito nag-bounce, I'm telling you right now. Pag ito hindi nag-bounce, listen to me. Pag ito hindi ito nag-bounce ito, I'm telling you right now, pwede itong bumaba pa ng 46,725. Pwedeng saluhin ng oras, here. Pwedeng sumalo yan sa price na to. Huwag naman sana. No? At pag sumalo yan sa price na to, we're doing a position trade na to, hindi na to day trade guys ha. Kasi I'm using a day time frame, a 4-hour time frame and a day time frame maya-maya. So ito na yung bago mong sphere, yung apex of consolidation mo. Pag ito bumasag to dyan, mag-aabang ka sa 46,825. Tapos, pag ito po ay nagkaroon ng sort of a consolidation, ito yung magiging triangle mo niya. No? At mag-aantay na tayo ng basag ng trend resistance line na to. Okay? Naiintindihan, guys? So, ito ang magiging, kung makakita ka dyan ng head and shoulders, ito yung magiging neckline mo. This one is gonna be your neckline. No, ito yung TA natin. So, kailangan masunod dito, manalangin tayo na magkaroon ng significant volume para ibuga niya yan pataas. Pero pag ganito klaseng volume mo, dito aangat. Hindi aangat yan. Ganyang kaliit na volume, I don't think so. Unless may isang pumasok na whale dyan. No? Guys, type number 1 kung naiintindihan. Type number 1 kung naiintindihan po ninyo. Okay, so ulitin ko ha. From a fundamental perspective, sinasabi po ng mga hedge fund managers, capital managers, sinasabi nila na ang perspective ngayon ng mga institutions, dahil mataas ang inflasyon at ang mga tao hindi nag-overreact, baka ang gawin ng Fed, pabilisin yung pagtanggal ng stimulus. Pag tinanggal po nila yung stimulus package, magbebentahan po ang mga hedge fund companies ng pinaka-risky assets nila that are already profitable, which means people will sell off. People will sell. So with that said, again, ulitin ko, with that said, let us not over-celebrate the market. I-observe natin bilang retailer. Let's observe. Huwag kayo maglabas ng 100% ng kapital ninyo. Pipitikin ko ilong ninyo, please. No, kung hindi niyo po okay kilala, ganun po expression ko po yan, baka po magalit kayo sa akin. Ha? No? Again, fundamentally, diniscuss ko na po sa inyo, ano ba yung
Ano ba yung ibig natin sabihin? But from a technical perspective, ayan po yung ibig natin sabihin, no? Ito yung potential trajectory ng Bitcoin on a bigger perspective. Let's try to look at the week-to-date view. Yan. So on a week-to-date view perspective, almost technically, almost you will notice meron siyang common area of bounds dito, no, on this particular area. Again, I will not destroy my chart kasi meron po akong big chart dito. I'm using this sa university. Kaya I'm very, very careful of touching my charts, no. Pero just for illustration purposes, it looks like meron siyang sinusunod na common bounds area dito. No, I will try to you know what? Why don't we do that on a different chart? Just give me a second. Kami tayo ng panibagong chart dito para makita natin ang mas maayos. Okay, yeah. Let me do, this is Ethereum. Oh, this is Ethereum. Okay, just give me a second, guys. Huh? Okay, I need to drop na, no? Pero sige, tapusin ko na to kahit hanggang 11, no? Pero guys, 11 magsa-stop na ako, ha? Sensya na kayo, ha? Bitcoin. Nasaan si Bitcoin? Ito. Kailangan ko ng week to date. There you go. Okay. So, kailangan natin ng week to date. Okay, nabasag na siya. Okay. Give me a second, guys. I'm just looking at something here, okay? Okay. Okay. All right, week to date doesn't look good, pero I don't want you guys to panic. Ayoko mag-panic kayo kasi may mga bounce areas naman tayo, no? I don't want you guys to panic, but I want us to become very defensive. No, it doesn't look good, but I want us to look very, very defensive kasi naka-red pa din yung week-to-date candles natin. So I want us to become very, very defensive to the point that hayaan natin magkaroon ng ito. Meron kang common support area sa 39,333. Meron kang mga correction areas sa mga 618. Alam mo na yung mga yan pag matagal ka na sa tinuturo ko, no? Antayin mo na lang yung mga yan. Sorry, I mean, alam mo na kung ba't ko nilagay ng mga resistance areas to, no? Kasi meron nga tayo mga 618s during the extension, no? So alam mo na dapat yan, tinuturo ko naman yan. Pero ang point ko dito is, because this is our chart, mag-antay na lang tayo. Mag-antay tayo. Tingnan mo, even on the big chart, even on the big picture, ito talaga yung aantayin natin. No? Ito talaga yung trend resistance na to, yung 52,000 something. 52,000 something inaantay natin. Tapos, meron kang mas malaki dito na 50,491 na 2.618. No? Sabi nila, if you are in doubt, you zoom out. No? If you're in doubt, you zoom out. So, meron kang 50,532 and then meron din tayong meron tayong 52, this one, 52 something. Meron susunod dito na kailangan basagin, no? So, between me and you guys, tingin ko dapat bantayan natin tong trend resistance na to.
kailangan nating bantayan tong triangle na to. This one. On the big picture ha, kailangan bantayan natin to. This one, oh. Yan. On the big picture perspective, kailangan bantayan natin ito kung saan man pupunta tong kandila na to. It looks like the MACD on a daily candle will already try to recover. Pero mag-antay tayo, no? Aantayin natin itong area na to. Okay? O guys, type number 1 kung nakuha yung sinasabi ko. Type number 1 kung nakuha niyo yung sinasabi ko, guys. Okay, type number 1 kung nakuha niyo yung sinasabi ko, please. Okay. Sige, very good. Nakukuha Charlene. Thank you, Maymac. Thank you, Jason. Okay. Alright, good. Nakukuha yung sinasabi ko ha. Alright, let's now move on. Since lagi kong sinachart si Mana at pinag-quiz ko kayo kanina dyan, balikan ko lang si Mana, no? Ang sabi ko kay Mana, okay, sabi ko, pag nabuta si 618, mag-abang sa 3.30 na support, no? May oras kasi dyan, no? There is an oras. Alam nyo na ibig sabihin ng oras, no? Huwag nyo na akong tanungin. So, let's look for Mana. Let's see kung ito ay nag-bounce sa area na yun. Let's do a 1 hour. Okay, not this one. I will use this one. Teka lang ha. Ayun. Tingin ko doon talaga siya nag-bounce, guys. So, tingin ko saktong-sakto siya doon, no? Sa oras. Teka lang. Ayun. So, nabuta si 3618, si 618. Nakita nyo yung oras na yan. On a bigger picture, may oras dyan. Resistance, resistance, resistance. Nagkaroon ng oras dito. Tingnan natin. Yun, sinalo ng oras. Let's see, 30 minutes. 15 minutes. 5 minutes. Ayun. Tingin ko halos yun nga yung sumalo sa kanya, no? So, ang gagawin mo ngayon sa Mana, okay. Okay, makinig na mabuti ha. Ang gagawin mo dito, kasi meron na tong left hand kanina, no? Pero sabi ko kanina, mag-aantay kayo sa 1 hour. Mag-aantay kayo lagi sa 1 hour, no? 1 hour. Yan. Okay. So, gagawin nyo dito, because nagkaroon ka ng sumusunod na mga resistances. 1, 2, technically this one. Yan. Meron kang breakout dito. Aantayin mo to mag-bounce. This one. Wait for that to go bounce, no? Kasi ang baba ng volume, no? Wait for that to bounce. Okay? At kasi meron kang 618 area dito. This one, kaya nagbumabayan, meron 618 area dyan. No? So, mag-aantay kayo ng wait for this. No? Again, sabi ko lagi, wait. Yun ang pinakauna kong word lagi sa inyo. No? Mag-iintay kayo. No? Okay, pasok ng pasok. Pag napasok, if that confirms naman, okay na naman kayo. No? So, wait. Ha? Wait. Okay, wait ha. All right. Tapos, pakita ko na lang din sa inyo yung isa sa mga trade natin na nakatulong sa dahil nag-iintay tayo, we're able to earn profits, di ba? So, pakita ko sa inyo to ha, para at least makuha nyo yung value ng paghihintay ha. Yan. So, kung nag-iintay ka ng talagang pag-iintay, di maganda. Ayan. So, nakita mo tong candle na to, meron kang trend resistance dito. Nagkaroon ka ng candle confirmation here with MACD confirmation. RSI broke out from the RSI 50 pataas, no? And of course, umabot ng almost 0.84, no? Yung or 0.85 tong swing high na to. Tapos, nagkaroon na ng weakening of the MACD. Kaya nag-take profit na tayo. Yun, makita mo dito sa next slide na to. Next, yan.
So 0.84, 0.82, then we earned almost 10.61%. So again, kapag ikaw ay marunong maghintay, bibigyan ka ng biyaya ng market. If you know how to wait, if you know how to really wait, the market will award you for your waiting. Tulad nito, pag ito inantay mo, yan, it's already showing early signs of bounce kasi nga almost magmumukhang hammer na tong last candle na to. Packet yan. Pag ito umakyat pa, nagmukha na talaga siyang hammer, magre-reverse to aakyat to pataas. That's one of the signs of a candle reversal. No? Pero of course, hindi lang naman, we're not trading just because the candle is reversing. No? We are a trader na tinuturo ko sa system natin. We're trading pero kailangan mo ng multiple confirmations. No, we need multiple confirmations dyan para mas makuha mo yan. No? Mas makuha mo yung fully confirmed, no? Yung fully confirmed na trade setup, mas magandang pasukin yung ganun. Okay? So, teka lang. Let me just try to adjust. Kayo na lang mag-adjust. No? Abutin pa ako ng anong oras dito. Okay. Yan, adjust na. Yan. Yan, no? Makita mo yan, di ba? So, nagkaroon ng correction sa 618. Nagkaroon ng oras. Old resistance. Sa mga bago, no? Oras. Oras means old resistance acting as a support. Yan ang oras. So, merong oras yan dyan. We'll see kung sana mag-bounce. No? Tingnan natin. On a lower time frame, magba-bounce na yan. Sisimula na yan. No? Sisimula na siyang mag-bounce. This one. Tingnan natin. No? Pero huwag kang basta-basta papasok. Mag-aantay ka. 15 minutes, nagkaroon na ng prison break candle. 15 minutes. On the 30 minutes, wala pa. No? Wala pa. Meron lang secondary candle na humalik. No? Again, mag-aantay po kayo because waiting will award you the right profit. Wait for the right bus. Ika nga. Okay? Wait for the right bus. Okay. So, last 10 minutes. So, guys, nasagot ko na yung topic natin, ha? Bitcoin hits 50,000. Is it a bull sign? The answer is not yet. Not yet. Panoorin mo kung bakit, kung kakadial in mo lang, not yet, maghintay doon sa triangle na pinakita ko kanina. Not yet, do not, please, do not. No? Magantay kayo. Ngayon, kung kayo ay gusto lalo ma-inspire, gusto niyo lalong matuto, magaya kayo sa mga estudyante na to. Ayan, sabi dito ng isang estudyante natin, what a profitable morning, coach. I used breakout play here, yung tinuturo natin. Actually, isa lang po ito sa mga winning trades ko after attending the Elite University. I rarely have losses na since October. Ang sarap pakinggan. Woo! Di ba? I rarely have losses. Nako, nagiging emotional ako pag ganito nakikita ko eh. Kasi nakakatulong tayo, guys. Alam mo yun, na nagbabago yung industriya natin ng mga tao talaga marunong na mag-trade. Woo! Sarap pakinggan. I rarely have losses since October. Beyond grateful po ako that I was able to attend your classes. Mabuhay ka. Mabuhay ka. Woo! Sarap. Diba? Isa pa sabi dito, pinakamalaking earnings is 64%. Wala akong proper training habang nag-charge siya, si CMM. Sinabi niya, hintayin yung breakout at confirmation candle. Sinabayan ko at talagang nag-gain ako. Pero after nun, nasunog yung portfolio dahil hindi naman ako nakinig. Nagpadala na naman ako sa isang bullish candle. Ha? Ano? Nagpadala na naman ako sa isang bullish candle. Grabe. Minahal ko na talaga yung sistema ni Coach. Ang gusto ko lang is baguhin at madisiplina ang sistema ng Miranda. Ako ng sistema ng Miranda system. Gusto ko maging part ng university. Let's say part ng pamilya. Grabe. Diba? Again, guys. Ito, diba? Nakakapakilabot eh. No? Imagine mo yung mga ganyang tao magsasabi sa'yo, I rarely have a losses na, Coach. Ay, nako. Sarap pakinggan. Congratulations po at masaya at nakatulong. Uy, isa pa kanina. Ito again, isa pa to again, natutuwa ako Kinausap ko kanina. I will not name the last name na. Pero I will quote the name. Yung mentee natin si Sandy. Congratulations Sandy Mentee to ni Coach Luke.
Grabe. Nakita ko yung port. Ay, nako. Ay, nako talaga. Nakita ko yung port. Ay, nako. Whew! Ang ganda ng port, ang ganda ng journal, ang ganda ng winning rate. Look, ang galing mo. Congratulations, ah. Kuya Rad din, magaling. No? Nakita ko yung port, sabi ni Sandy, Coach. Grabe. So, kukuhaan ko ng testimony si Sandy. Nakikinig ka, ha? Natutuwa ako sa iyo. Galing mo. Ang galing, natutuwa ako sa iyo. And thank you for your good feedback to the university. We'll take note. We took note of that. And of course, si Harold at si Regina, nakausap ko rin kanina. No? Di ba? So anyways, so we spoke about the fundamental of the market. We spoke about the technical piece of the market. Ano pang kailangan natin pag-usapan? Discipline, yung emotion, yung emotional part. Diba? Tinalakay ko na yung fundamentals, sabi ko maghintay. Pag naghihintay, meron kayo makukuhang biyaya. Ha? May makukuha kayong biyaya dyan. Yung ginawa ko ngayon, gawin nyo din sa ibang coins ninyo. Gawin nyo din. Maghanap kayo ng mga coins. Maghintay because the market is reacting negatively. Sorry. The market is reacting negatively. Maghihintay kayo, huwag kayong pasok ng pasok. Ha? Bakit? Kasi nga, sabi natin, the market can always go against you. Kailangan mo mag-antay ng confirmation. Diba? Bakit? Another answer. Alam mo kung paano sagutin yung mga quizzes. Alam mo kung paano sagutin. Realization. Type number 1. If you've never seen this tweet, type number 1. Anong sabi mo? Anong sabi ko sa inyo? 100% tama yung sagot mo sa quiz, no? Pero during actual trading time, nahihirapan ka. Sabay ka lang ngayon. Makinig ka lang lagi. Alam ko, kakayanin mo din yan in the future. At this point, naalala ko din, no? May mga nakikinig dito na may pinagdadaanan sa buhay, no? Dahil sa maling desisyon o hindi naman nila gustong nangyari sa buhay nila. Alam mo, kung sino ka man today, hindi aksidente na nakikinig ka sa akin ngayon. Ha? Hindi aksidente that you are listening to me right now. No, alam mo kung bakit? Napakarami ko na nabasang mga sulat. No, I've heard a lot of stories, iba-ibang klaseng storya 'yan. Ha? Storya about life, no? Mga wrong decisions. Nabaon sa utang. Ha? Nawala ng trabaho dahil sa pandemic. Umaasa na lang sa trading. Marami kayo. Hindi ka nag-iisa. Nagkataon lang na ako yung nandito, ikaw yung nandiyan. Ako yung nakakasagap ng lahat ng mga ganyang mga sulat. Sinasabi ko sa iyo guys, maniwala ka sa akin, ang dami nyo na may pinagdadaanan kayo sa buhay nyo. Sa totoo lang. Iba-ibang klase, nawala ng trabaho, nabaon sa utang, na-scam, no? Kung isa ka dyan, magtiwala ka, I'm sure, 2022. I-claim mo na ngayon na. Ngayon mo na i-claim to. Huwag na bukas. Ngayon na, samahan mo ko mag-claim. Your life will get better in 2022. Nakakakilabot. Nakakakilabot. Ha? Nakakakilabot. Your life will change on 2022. I-claim mo na yan. Diba? Claim mo. It will change. It will get better. Grabe. Ang dami nyo. Kaya minsan nagabasa ako ng message. I'm not able to reply to everything. Alam nyo kung bakit? I'm not able to reply to all of you. Alam nyo kung bakit? Ha? Sabihin ko sa inyo. Minsan, it takes me 2 hours just to get over doon sa nabasa kong isang email. It takes me 2 hours to process. Hindi ako bibiro. Akala nyo madaling magkaroon ng Dear Coach na email? Ha? Akala nyo madali na I'm opening the Dear Coach? Minsan nga na kaming dalawa ni Ate Sweet nyo, talagang kami minsan nahuhugot din namin. Naging emotional kami. Bakit? Kasi pag nagbabasa kami ng isang sulat, buong buhay niya, lagay nila doon, puro emosyon, na-absorb namin yun. Di ba, partner? Di ba? Na-absorb namin yun. And minsan, we become emotional. Paano kung ikaw pa kaya? Magbasa ka ng sandamakmak na ganyang sulat. Ganyan yung buhay nila. So, ang daming umaasa sa system natin. Ang daming umaasa na magbago yung buhay.
So, syempre ako, nababasa ko yun, syempre mas kailangan lakasan ko pa yung loob ko, magpakatatag ako, ingatan ko yung sarili ko, baka marami pa tayong matutulungan. Kasi yung iba sa inyo, sinasabi sa akin, Coach, alam mo ba, sa totoo lang. Sa totoo lang, sabi niya sa akin, marinig ka lang namin. Maging part lang kami ng community mo, malaking tulong na. Magbago lang yung perspective namin sa buhay. No? Magkaroon lang kami ng magandang mindset. No? Ma-occupy lang kami ng magandang community. Malaking tulong na yun. Imagine mo yun. 'Di ba? In our humble way of encouraging people. 'Di ba? Ang daming ganyan. Coach, napakinggan ko yung live mo. Tingin ko po, marami pong salamat sa inyong mga good words at mga inspiring words. Itutuloy-tuloy ko 'yan. Hindi ko iibahin yung program platform natin. I will continue to encourage you because tingin ko cryptocurrency is naging paraan para magkaroon ka ng ibang perspective sa buhay. Hindi lang matatapos yun doon. I will teach you the system na hindi lang trading setup. Alam ng mga estudyante ko 'yan. Alam nila yan. Hindi ko tinuturo trading system lang. Ano tinuturo ko? Yung module ninyo, anong meron? May mindset, di ba? Di ba may mindset? Di ba meron kayong tinatawag na filtering? Meron kayong tinuturo kong system on psychological na mindsetting. Kasi in your trading life, hindi mo pwedeng magaling ka lang sa TA. Di ba? Hindi pwedeng, hindi ka mabubuo kung magaling ka lang sa TA. Dapat you are yourself. Dapat yung sarili mo, yung faculty of decision making mo. Case in point, itong tanong na to, huwag na tayong lumayo. 100% tama yung sagot mo sa quiz ko. Pero bakit ka nahihirapan sa pag-execute? Kasi hindi ka buo. Hirap ka eh. You are preoccupied. You don't trust yourself. Diba? If you don't trust yourself, then how can you execute the correct way? If yung confidence mo sa sarili mo, hindi ka pa buo, kahit alam mo yan, cognitively, objectively, alam mo yung gagawin mo, how can you execute it? Hindi ka buo eh, kulang ka pa. And more so, pinag-uusapan natin dito, more so, may iniisip kang iba, paano ka makakapag-execute? Paano ka yayaman? You need to let that go. Art of letting go, guys. What does art of letting go means? What is art of letting go? Makinig kayo mabuti ha. Art of letting go, for example, ito, listen to me very carefully. Kasi ang sinasabi ng iba, art of letting go, tatapon mo. No, it's not, it's wrong. That's not the art of letting go. What is art of letting go? Again, sorry, medyo lumalayo tayo, no? What is art of letting go? Listen to me. Art of letting go is, imagine mo, meron kang bola sa kamay mo. Hawak-hawak mo siyang maigpit. Yung kulay pulang bola. Maigpit mo siyang hawak. You're really putting pressure sa paghawak kasi takot ka mawala eh. Takot ka mawala. Diba? And in the process, ikaw bilang isang trader, in the process, hawak mo yung bola, nasasaktan ka. Ha? Pati yung bola, kung tao yun, nahihirapan yun, sinasakal mo. Yung problema mo, sinasakal mo. Ha? Okay lang mag-overtime konti. Para may turo ko lang to. Kasi parang, pakiramdam ko, merong gustong makarinig nito ngayon eh. No? Okay lang, makakaantay ang Pampanga. Wait lang. There's someone who needs to hear this today. Ito na. Yung bola, hawak mo. Kinasakal mo eh. What is art of letting go? Art of letting go means, it doesn't mean na kailangan bitawan mo yung bola para malaglag. No, that's not art of letting go. Art of letting go means, bubuka mo yung kamay mo. Bubuka mo yung kamay mo. Yung bola nasa palad mo. Nakikita mo yung bola. Nakikita mo siya. But you did let go of the ball. Meaning, art of letting go is, it doesn't mean you'll throw it out. It's still gonna be there. You will see it, but you're not griping it. The problem will be there. Yung taong may problema ka, nandiyan, makikita mo siya, but it doesn't mean that you and your life will be lost dahil dun sa tao na yun.
Because if you do that, if you allow that, no? You cannot focus on trading, inaalaw mo. Ha? Inaalaw mo na manalo yan. You are handing off the key, your key to that person for that person to win against you. Di ba? You are handing the key, your key, yung susi mo. You're giving the key to that person to win over you. You are busy, you are preoccupied, hindi ka makapag-isip ng maayos because that problem, that person, that issue keeps on bugging you. You cannot trade correctly. Hindi ka makapag-trade. Ha? Hindi ka makapag-profit. Hindi ka makapag-execute. Hindi ka makapag-chart. Paano? Iniisip mo, problema, yung taong yon, yung issue, yung pangyayari, yung problema, yung taong yon, yung issue, yung pangyayari. Ano mangyayari? Ano forever ka na lang ganyan? Is that gonna be the life that you want? Diba? On the brighter side of things, Pasko na. 12 days to go. Magpapasko na. Enjoyin mo yung buhay. Let's all have fun. Drink. Alam mo, how to have fun. Paano makalimutan kahit paano? Drink your beer. Drink your wine. If you're driving, find a new route. Find a new road para you don't always see the same things over and over again. Find a diversion, di ba? Learn how to chart. Find a new hobby, which is crypto trading. Find a new business. Adopt a new skill. And listen to Coach Miranda Miner. Di ba? Listen to Coach Miranda Miner. Do not let this problem kill you. If you allow this to bother you, you're giving that key to that person to win over you. So, with that said, hindi mo parang nagkaroon tayo ng real talk ngayon, ha? Friday, real talk. O, hindi masama uminom, ha? Pwede nga uminom. Diba? Parang huwag mo abusuin. Sinasabi ko lang to kasi ang dami niyong sumulat sa akin. Sabi ko, ano ba to? Ano ba nangyayari sa community? Parang ako, hindi na ako nag-spend ng maraming time ngayon sa sa pagpapakita ng mga charts, no? Kasi base doon sa social experiment ko kanina, yung kanina Twitter na ginagawa ko, akala nyo ba quiz-quiz lang yon? That is my social experiment. Anong gusto kong ipatunayan? Ang gusto ko patunayan dito, yung community natin, alam nyo yung gagawin nyo. And I'm very happy na alam nyo yung gagawin nyo. Masaya na ako dun. Ang problema ko ngayon, kailangan ko kayong tulungan how to execute well. Paano ko ito tuturuan ng execution? Ikaw mismo preoccupied ka. Ha? Paano ko ito tuturuan na mag-execute? Tinuruan na kita ng objective. Tinuruan na kita ng paano maghanap ng confirmation candle. How can I teach you if your cup is full of agony? How can I teach you kung ikaw mismo, yung cup mo, punong-puno ng problema? How can you learn how to execute? Ito, real talk to. Sabihin mo sa akin, hindi real talk to. Totoo lang. Mag-trade ka ngayon, punong-puno ka ng problema. Ano mangyari sa trade mo? You will not be even able to touch the mouse. Luluha ka na lang. Seryoso. Subukan mo. Puno ka ng problema. Gawin mo yan. Sige. Puno ka ng problema, tapos ang dami mong iniisip. Hawakan mo yung mouse. Magte-trade ka, maghahanap ka ng trend resistance breakout. Patunayan natin kung kaya mong gawin. Kung kaya mong gawin, mabuhay ka. Pero karamihan sa atin, if you are very, very problematic and preoccupied, wag ka magte-trade. Parang awa mo na sa sarili mo. Anong sinasabi ng mga casino? Sinasabi sa casino, anong sinasabi nila? Do not go to the casino. Do not gamble if you are emotional. Do not gamble if you have a problem. Nakalagay yun dun. Do not gamble if you have a problem. Huwag kang magsugal kung may problema ka. Hindi ko sinasabing parehas yan sa pagtitrade.
Ang sinasabi ko lang, kung may problema ka, huwag kang mag-trade. Period. Wala nang usapan na negotiable yun. Wala nang nihoy-nihay. Pues, L punto, wag mo buksan yung Binance mo. May problema ka, di ba? Ayusin mo yan. Di ba? So ako, kung may problema ako, anong ginagawa ko? Yung trade. Ang ginagawa ko? Nagla-live ako. Nagla-live ako. Bakit? Pagkasama ko kayo, masaya ako eh. Pagkasama ko kayo, iba yung iniisip ko, maganda yung iniisip ko. I mean, hindi maganda yung iniisip ko pag wala kayo. Sinasabi ko dito, if I have a problem, akala nyo wala akong problema. Hindi ako tao. Di ba? I do have my own struggles, but you don't need to know that. My thing is, my role here as your coach and mentor is for me to help you figure out ito, social experiment. Alam mo kung anong gagawin, but you cannot execute why. For me, I need to understand why. Why? The 5 whys. And eventually, baka ma-discover ko, dapat pala talaga, meron tayong Real Talk Friday. No? In trading, kailangan mo yan. Bakit? Hindi ka naman robot eh. Hindi ka naman robot. Ha? Kung robot ka, I will not teach you the management of emotions. Diba? I will not teach you how to manage your emotions. Anyways, yung topic natin today. Financial freedom, malapit na yan. I-claim mo na yan. Kine-claim ko na yan for all of you. Dahil ako, I have my financial freedom already. Napakasaya ko. I have things that I have money that I can buy things. Diba? I can trade. If I want 10,000, 20,000, titrade ko lang. Kukuha ko na yung maya-maya bukas. O kung meron magandang trade. Diba? Every day you can get a trade kung meron. Huwag mong pilitin. Ako ba? Pinipilit ko? Hindi. Pero may resulta ba ako? Absolutely. Tingnan mo yung mga posts. May resulta eh. Hindi ko pinipilit. Diba? Anyways, what else? I think that's it, no? I need to run. I have a hard stop, sabi ko nga. Pero extend na ako dahil naging passionate ako doon sa sinasabi natin, no? So, wag kang makakalimot. No, na stick to the community. Stick ka lang dito. Wag kang lalayo. Wag kang lumayo. Dito ka lang. Para makinig ka. Hindi ako maninermon everyday. Promise yan. Minsan, dito ako tawanin kita. Minsan, pitigin yung ilong mo. I will not. Siyempre naman, kailangan di tayo boring, no? Minsan meron akong real dear coach with partner, medyo konting lambingan doon. Minsan doon sa sermon, 'di ba? Kailangan kumpleto sa recados. Huwag ka na lumayo, dito ka lang. Stay with us. And lahat tayo aangat. Lahat tayo dito. Huwag ka na lumayo. All of us will go where we need to be. Kailan ba ako nag-hype sa inyo? Kailan ba ako nag-hype? I-hype ko kayo sa disiplina. No? So ako, hindi ko kayo kilala lahat, no? Pero naniniwala ako na there's a reason why you're all here. Whatever that is, sana na-achieve na yan. Okay? So, yun na yung ating charting, no? So, antayin nyo yan. Antayin nyo na lang yung NFT mana. Yung BTC, sinart na rin natin. Antayin na lang din nyo to, no? Ayun na, bumasag na ng triangle. Intraday triangle. Teka lang, tanggalin ko itong triangle na to. Ay, bumasag na. So, pag ganyan, intraday, mukhang mag-aano to. Teka lang. Saktuhin natin. Before ko kayo bitawan, no? Teka lang, tapusin ko lang to. Ayun, magko-confirm na to. Ko-confirm na. So, mukhang bababa pa konti. Tingnan natin. We'll see. We'll see about that. About that, we will see. Okay. Sana natulungan kayo ng program natin, no, for today, no. Again, sinagot ko na yung problema, yung big question mark kanina. Alam niyo yung gagawin, ha? Tapos, just do the same thing over and over again. At binabati ko lang po yung mga naka-green ngayon sa chatroom natin. Si Damask, salamat. Si Hyro7, si Lucky, si Arsal, salamat. Si Brian,
Perez, si Mac 1021, Waini Lausu, salamat. Ano ba ibig sabihin ng totoo mong pangalan? Sabihin mo nga sa akin, parang ganda ng pangalan mo eh. Si Rainier, salamat. Si Jeff, thank you, thank you. Si Pete, no? At sino pa ba? Yung mga moderators, si Erin, si Milka. Lara Joyce, hello, hello. Thank you. Yes, i-claim mo yan. Si Kung Cage, oy Dan, pare, kamusta na? Shika, dito, si Kung Cage, si Jeff. Sahin ko lang yung, basting ko lang yung mga green, ha? Si Lara, si Damas. Sino pa ba yung mga green dito? Si Irvin, si Christopher Ryan Budoy. Stephanie Rogers. Okay, batiin ko lang. Alex on fire, thank you. The-drive na po ako. Paalam na ako, guys. Rekar, salamat Clyde. Salamat, madamo pong salamat. Jan. Uy, Jan, salamat. Kamusta ka na, Jan? Long time no see, Lara, John B, thank you. Oh, buti kineclaim mo na. The best talaga, culture of malasakit. God bless you always. Salamat po, John B. 888. Damas, Charlene, okay? I think that's it. Joven, hello. Alex on fire. Okay guys, with that said, maraming salamat sa mga nag-claim, no, ng inyong Oy, maganda yung sinabi mo parang Dan. I need recharging sa live mo. Salamat. Yan. Kailangan na recharge. Joseph Rubia, salamat. Eduardo Gakutan, Christine. Oy, batch 23 si Wuwaini, magpakilala ka. Kailangan mag-hello pa lang ako ng unang minuto, mag-hello ka na, coach. Sabi ni Alfred, pag green po ba, green-minded? Hindi. Pag green siya yung mga members. Hi, Roy. Hello. O sige na guys. Pasensya na kayo. I need to go, no? I need to drive back going to North. Maraming salamat sa inyo. I love you 3,000 at mag-iingat po kayo lagi. At mahal na mahal ko tong community na to. Mahal na mahal ko kayo. Okay, makakalimot 12 days before Christmas. At see all of you. At God bless you and I love you 3,000. Thank you.